Ito naman yung mga light Sussex. Light Sussex naman. So, utility type sila or kaya production type. Hindi sila tulad nung nauna na yun talaga pang show. Mas pwede nating ilaban sa show ito. Pang production lang talaga sila. Pero mas sa natin, Rhode Island Red vintage line. Rhode Island Red. Marami na nag-aalaga rin ito, sir, di ba? Is marami na rin, kaso yung iba kasi kadalasan dyan nalagaan nila is yung light. So yung light kasi hindi siya yung may tuturing na pure na Rhode Island Red. Island Red. Gawa ng pwede sila D853 or kaya F1. So ito yung natin. So ito naman yung mga production type natin na Black Astronaut. Ano, sir? Black Astronaut. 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 Ano sila ngayon, bali yung iba kasi dyan naglulugon, kasi yung iba nakakalbo sa sa sobrang sampa. Sa sobrang sampa. So yun, good morning sa atin lahat mga kasaksid, no? So this is JMJ Agri TV. Welcome back sa ating channel, no? Kung saan agriculture at new technology sa pagsasaka ang bida, mga kasaksid. For today's video ay naandito tayo sa Malasike, Pangasinan. At ito naman mga kasaksid, dahil first time din natin na magbablog ng ganitong mga alaga, no? Ang mga free-range chicken. So yun, marami yan dito sa likod natin. At syempre mamaya may makakausap tayo, no? Para explain itong mga products nila o maalaga nila, mga kasaksid, dito sa Malasike. So yun, and samahan niyo ako mga kasaksid. Syempre huwag niyo pong kalimutan mag-like, comment and subscribe sa ating channel, and please click the notification bell para lagi po kayo updated sa lahat ng videos po natin, mga kasaksid. So yun, let's go, simulan na po natin. So yun mga kasaksid, syempre makakasama natin si Sir, ano nga ulit mga nila, Sir? JR. Si Sir JR, no, dito sa kanyang mga manuka, no, na free-range chicken, at papakita sa atin ni Sir kung ano nga ba yung mga lahi na naandito, at isa-isa titignan natin, no, kung paano ba yung idea na may bibigay sa atin ni Sir, no, lalo na sa mga first time na mag-aalaga ng mga ganitong chicken. Sige Sir, pasyal mo naman kami, Sir. Sige. Sa ating alaga, Sir. Isa natin dito sa ito, meron tayong mga month-olds na light Sussex na galing kay Sir Arthur Umali. Arthur Actually, Umali. ito showline ni Sir Arthur. So additional breeder ko siya ngayon. Okay. Ngayong year. Mga ilang months to, Sir? 2 months na sila ngayon. Ay, 2 months na sila ngayon. Anong tawag sa itong lahi, Sir? Light Sussex. Ay, lahi Sussex. Ano yung kulay violet na kakasarili? Ano yan, nagtutukaan kasi sila dun sa buntot nila. So para maiwasan yun, ini-sprayan ko ng violet para hindi sila magtukaan. Ay, ganun. Kasi pag once na nasugatan nila yan, tuloy-tuloy yan hanggang sa lumabas yung bituka nila sa sa labas. Sa labas. Hanggang sa mamatay yung manok. Kaya kailangan talagang i-prevent na lagyan talaga ng mga ganyan. Lagyan talaga ng mga ganito. So far siguro next year may release na rin tayo sa ganyan. Ay, ito, Sir, hanggang kailan yung linalak ngayon, Sir? Parang ilang months ba bago siya kapag sa showline kasi kadalasan ang standard months na kailangan silang i-breed is 10 months to 1 year. Okay. Kailangan mo kasing i-fully matured para lumabas yung traits nila na pagiging show type. So hindi naman actually na lahat dyan show type kasi yung iba dyan aalisin natin dyan, ikakal. Kasi hindi pwedeng kahit hindi pasok yung nila, ibebenta mo as a show type. Ano, Sir? Ito, pang ano ba, Sir? Meat or pang ano? Pwede rin silang meat, tapos egg. Egg. Pero ang talaga nila is pang show. Pang show. Mga sinasama sa mga show. Okay. Ito pala yun. So, compare doon sa price ng mga normal na chicken, mas mahal sila. Talagang mapag-ibrinid mo pala sila, maganda, no? Lalo na kung nakuha mo yung mga lahi na talagang pang show talaga, no? Oo, sir, pag nakuha yung pinaka nila. Tutukaan pag So yan, ano pangalan nito sa yan? Ano siya? Light Sussex. Light Sussex. Ano yan? Galing kay Sir Arthur Umali. Bali si Sir Arthur kasi kilala din niya na nagmamalak. Siya talaga yung kilalang may legit na Light Sussex dito sa Pilipinas.
Ano yun, kilala siya ng mga nag-aalaga ng mga light Sussex. Kumbaga siya yung ano talaga, mga isa sa mga nauna sir na gano'n. No? Yes po, siya yung pinaka-nauna. Ayun, mga saksid, light Sussex. Ito naman, yung sa darag. Kaso ngayon, dalawa lang sila kasi yung dalawa kasi dyan na inahin, inano ko muna siya dito sa kabila. Kasi naglilimlim sila. Anong pangalan ng ganito sir? Darag. Ay, darag. Parang panabong sir, ano? Oo, pero yan yung tinatawag nila na legit talaga na native chicken sa Pilipinas. Parang Tagalog, gano'n. Oo. Okay, darag pala. Galing Iloilo. Darag ng Iloilo ang pagkakalam ko. Bali, kwadro yan. Nakandito lang yung dalawa. Ay, nandito nakasama. Ayun, mga saksi, darag naman yan. Ayun. At ang isa sa pinakamarami. Pero maganda sa darag, matitibay talaga sila sa sakit. Hindi tulad ng mga heritage na hindi Masyadong ganun masailan, katibay. parang ganun. Oo, kasi si darag kasi tropical sila. So, kumbaga, sanay sila sa climate dito sa Pilipinas. Hindi tulad ng mga heritage na galing ibang bansa. Ganun. Okay. So, ito yung natin naman sa yung mga production type natin na beef, Black Astrolord. Ano sir? Black Astrolord. Astronaut. Astrolord. Ano sila ngayon? Bali, yung iba kasi dyan naglulugon, tas yung iba nakakalbo sa sa sobrang sampa. Sampa. Sobrang sa sampa. Kaya nakakalbo yung likod nila. Once a week kasi nagbibigay tayo dyan na El Toro. Ano sir? El Toro. El Toro. Yung El Toro na yun yung pang... Muscle enhancement tapos pampagana din sa pag on breeding nila. Okay. Tapos ito sir, mga ilang months siya sir bago naman siya... Sa production, pwede mo na silang i-go 7 months. 7 months onwards. Hindi sila tulad ng mga show type na 10 months to 1 year. Sila kahit 7 months to 8 months pwede na silang i-on breed. Tapos sir, sa kilo sir, mga ilan yung parang pinaka... Sa hen, siguro 1.5 kilo. 1.5 kilo. And then dun sa raw, almost 2 kilo or mahigit. Kasi hindi kasi sila pwedeng masyadong mataba. Kasi pag sobra silang mataba, pwede silang mag-stop mag-egg. Tapos hindi ganun kaganda yung fertility ng itlog nila. Ay, ganun pala. Kaya kailangan pala balance talaga dapat yung diet dapat nila. Balance talaga. Balance Tama lang yung diet. sukat nila. Mga 90 to 100 gram per heads. Ay, kaya parang monitor kayo sir sa niya, pagtitimbang. Tinitimbang siya. Hindi na sila tinitimbang. Actually, based na lang sa binibigyan na pagkain daily. Ay, dun So, kung 90 to 100 grams divided by 2 every day yan. Ayun mga saksi. Parang ganito talaga lahat na yung kulay na sir ng mga black. Black lang talaga sila. Black lang talaga. Ayun mga saksi. Ito. Sa natin, Rhode Island Red vintage line. Rhode Island Red. Marami na nag-aalaga rin ito sir, di ba? Yes, marami na rin kaso yung iba kasi kadalasan dyan inaalagaan nila is yung light. So yung light kasi hindi siya yung maituturing na pure na Rhode Island Red. Rhode Island Red. Gawa ng pwede sila D853 or kaya F1. So ang maituturing mo na pure Rhode Island Red is yung mga tinatawag, yung mga ganyang kulay, dark color or kaya yung mga show line talaga na Rhode Island Red. Ito kaya ito sir sila, pang pure talaga sila. Walang halo. Masasabi natin dyan, pure sila na Rhode Island Red. Ayun mga saksido. Tapos ito sir naman, mga ilang kilo naman yung yun sir. Almost same lang din sila sa Ay para sa sila sa black Black Astrolord kasi halos same lang sila ng laki. Okay. Pero lang kung yung inaalagaan is yung mga jumbo line, mas malaki yung jumbo line. Compare dyan sa Tapos sa egg nila sir, same sila ng kulay ni black. Same lang din halos sila ng Same itlog. lang halos. Pero Mga saksido. konti lang siguro yung dami ng itlog ng Rhode Island Red compare sa Black Astro. Mas marami yung Mas black marami Astro. lang, mas marami lang ng itlog ng konti itong mga Rhode Island Red. Okay. Mas marami sila mag-produce. Ayan mga saksid. Rhode Island Red. Parang ito sir kakulay din Ito naman yung natin. Ito naman yung mga light Sussex. Light Sussex naman. So utility type sila or kaya production type. Hindi sila tulad nung nauna na
yun talaga pang Show. mas pwede nating ilaban sa show ito, pang production lang talaga sila. Pero mas malaki sila compared dun sa BA and then sa Rhode Island Red. Parang ito sir, pwede siyang pang itlog, pwede rin pang meat, gano'n. No? Oo, pwede din silang pang ano. Yun lang, ang ano lang nila, hindi sila pwede sa show. Hindi lang pwede siya show. Tapos ito sir, yung kilo rin niya, mga ganun din yung kilo. Mas lamang lang sila ng ano, konti siguro. Mas lamang lang. Kumbaga doon, 1.5 kilos, ito sila. Siguro grams lang din yung pagitan Ay, nila. grams lang rin. Kaya parang almost ano lang. Pero compare sa resistance nila, mas matibay. Pansin ko lang, mas matibay si Light Sussex. Compared dito sa Rhode Island Red and then Black Astronaut. Kasi Kumbaga dito sa ano. madalang tong pansin ko dito, madalang silang magkasakit eh. Tapos ito kadalasan yun sa mga Rhode Island Red, no? Sila yung kadalasan na May nagkakasipon, gano'n. ganun. Yun kadalasan ang problema sa mga manokan pag Oo nga, may sir. mga sipon. May mga Lalo sipon. pag yung diretso na yung ulan. yun nga, mag-diretso na yung ulan, mga succeed. So yun, Light Sussex siya. Ayan yung Light Sussex na. Ito naman yung Mga klaseng manok dito. BPR. BPR, sir. Showline sila. Showline. Pero hindi pa ako naglililis sa kanila na mga pasisiyo nila. Ay, sila, sir, meron na silang sisiw na... Meron na silang sisiyo kaso kunti na lang yung natira ngayon eh. Oo. Nagkasakit kasi yung iba. Yun yung problem na yung iba kasi kinain din ng daga. Ay, isa yun yung problema ko dito. Daga. Hindi mga nila sisiw. maano eh. Ito naman yung BPR na yan galing yan sa Isabela, Kay Pero Sir- origin siya, sir, saan galing bansa? US. US, okay. Tapos Isabela kay Kay Sir Rob Ay, kay Sir Caballero. Si Sir Rob pa, legit talaga yun na pang-show lahat yung mga mga alaga no. Ang alaga nila. Madalas sumasali yun sa mga show type talaga. Ang daming breeder talaga na may kakilala sa kanya. Ayan, mga saksi. Dalawa pa lang sila ngayon, sir, no? Apat sila dati na lang yung isa, namatay yung isa na lalaki, and then yung isang babae na basagan ng itlog. Dalawang pair sila dati. Ngayon, isang pair na lang yung natira. Yung isang babae na basagan ng itlog, Nabasagan siya ng itlog. ay Yun ang- namatay siya, parang yun yung kinamatay Yun na. ang mahirap eh. Pag nabasagan kasi ng itlog, hirap ng gamutin. Ay, ganun. Ito sir, yung mga darag, yung mga Ay, ito, mga darag naman to, mga saksi. mga months, mga ilang na to. Ang dami nila, oh. Mga 4 months na to. 4 months old. 3 to 4 months. Mga May darag. nakahalo lang dyan na dalawang anak ng dati. IMC Manny. Ano ba yung IMC money naman, sir? Yung black meat. Okay. Ito, sir, pang meat type talaga siya. Ano sila? Meat type. Meat type talaga sila. Kasi kung hindi mo pwede kasing gawing pang egg production kasi malilit yung itlog ng ganito kasi mga native kasi sila. Oo, mga native. Eh. Baka sabihin nila, itlog ng, pugo. Hindi na, sir. Hindi na, mas malaki naman. Mas malaki na, Ay, yung pag sa mga Parang palengke. itlog lang din talaga siya ng native. Oo, ganun. Oo, ang dami nila. Ito, sir, binibenta rin to, sir, no? Hindi, Hindi ba? Hindi mo pa gagawin ko binili? silang breeder. Breeder. Okay. Masarap kasi karne ng mga darag. Halos hindi sila nagkakalayo dito sa Egyptian Payomi. Egyptian Payomi. Egyptian Payomi. Native naman to ng Oo nga, native na galing Egypt. Oo nga. Iba yung kulay nila. Mga Egyptian Payomi. Pero siya, puti. Hindi sila nangingitim. Ayan. So, yung kulay nila, pare-pareho lang talaga yung ganyan talaga lahat yung lumalabas. Oo, ganyan na. Ano to, sir? Parang mga ilang months na tong mga to, sir? Same age lang sila nung sa kabila. Mga 3 to 4 months. 3 to 4 months din. Ito for breeding din. Hindi pa pwede ibenta, parang ganun na. Yung pang-ulam lang namin. Ito. Parang masarap talaga yung Masarap yung karne din ito. karne. Parang darag din siya. Parang Kung pinaparami niyo, sir. i-compare Para mo pang siya doon sa normally na native natin, mas masarap yung karne nila.
Sir, nabibili sa mga talaga nag-aalaga ng manok talaga. Oo, sir, wala. Hindi siya sa palengke, Hindi siya mabibili sa mga bayan-bayan, gano'n. yung mga tiyanggian ng mga hayop wala. Halos walang nagbebenta. Tsaka kukunti lang din yung nag-aalaga nito. Oo. Kasi karami nata, ito yung inaalagaan nila. Darag talaga. Kasi yan talaga yung kilalang native dito sa Pilipinas. Pero sa meat, sir, halos same lang sila ng ano, sir? Same lang halos Ng sila ng sarap, lasa. Lasa. Pero mas hindi man kasi si Darag compare kay Egyptian. Kasi si Egyptian kasi hindi natin talaga totally native dito kaya hindi nila masyadong tinatangkilik kumbaga. Ay, ibig sabihin, sir, kumbaga nabili nyo siya, sisiw pa lang sila lahat. Tapos napalaki May na lang. ako dati, quadro na breeder. Yun yung Actually, nabawasan na to kasi niluluto na lang namin iba. Pang ano lang siya, pang bahay. Parang hindi siya nabili ng sisiw, talaga nagmula talaga sa ano? Breeder siya talaga. Sa breeder talaga siya. Yung nabili ko siya, breeder talaga. Ayun. Kaya dumami na lang sila ng dumami. Pero compare mo siya sa native darag. Si native darag kasi ang itlog niya per year is around 120. Si Egyptian Payomi naman, ang itlog niyan nagre-range yan sa 180 per year. Ang dami, no? So compare mo siya dito sa mas mabilis dumami to. Mas mabilis kaysa kay dumami. darag. Oo. Ayun, mga kasaksid. Tapos, sir, dito sa sa saig naman natin sa pan. Ay, ito mga sisiw naman, sir, no? Ito yung mga sisiw naman natin. Mga sisiw naman to. Ayun. Ito yung mga 1 week old na mga sisiw na Lake Sussex, Rhode Island, and then Black Axolotl. Pwede sila pagsama-samahin, sir. Oo, kasi isang batch lang sila ng isa. Okay.